Leia, ano ang tunog ng letrang Q? Kuha! Chelsea, nasaan ang malaking letrang Q? Ito ang malaking Q. Nasaan ang maliit na letrang Q? Ito ang maliit na Q. Wastong pagsulat ng letrang Q. Malaking letrang Q. Gumuhit ng mga linyang pabilog at palihis. Maliit na letrang Q. Gumuhit ng mga linyang pakurba, pataas, at pababa. Mga salitang nagsisimula sa letrang Q. Kuha! Question mark. Wa! Green. Kuha! Quill. Wa! Watch. Kuha! Quicksand. Wa! Wallet. Kuha! Quarter. Kuha! Quiz. Kuha! Quesadilla. Kuha! Quilt. Mga salitang nagsisimula sa letrang Q. 1. Question mark. 2. Queen. 3. Quail. 4. Quartz. 5. Quicksand. 6. Quiet. 7. Quarter. 8. Quiz. 9. Quesadilla. 10. Quilt. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang Q. Ano ang tunog? Ang letrang Q. Letrang Q. Letrang Q. Ano ang tunog? Ang letrang Q. Kwa, kwa.